Okay guys, bumalik na naman ako. Ha? Kita nyo to guys? Siyuk to sa Bisaya. Ha? Ibang klasing orchin to guys. May tinik pa. Tao-tao di mamit, singgutan. Okay. Nandito na ang hari sa dagat. Hari sa pagkain ng dagat. May dessert pa rin tayo. Huh? Dessert to? Crispy. Malat at sabaw. Siyuk to, siyuk. Ayaw, di ma. Huh? Crispy. Crispy. Parang chicharon. Kakot is bidong ko doon. This is what you call siyuk. Ibang kasi sa anong Orchin. May dessert tayo. Dessert. Thank you sa ako mga followers. Salamat sa inyo. I love you all. Boom! Bye-bye! Every week is fashion week for me. Hell yeah.